Guwapo. Kulawan ta ha? Guwapo, sumayaw, o guwapo personal. Sige, okay na ito. Bisita ito yung igaran. Guwapings, Pogi, Okian. A menudo, Parihas. Adamit, mahinay. Parihas, a menudo. Mahinay na. Okay, okay, sige. Masaya mo na usuhan niya ng panahon. Isang pag-iayong itong mga panahon. Parihas, a menudo. Ano? Pamulito na sayaw sa mundo. Mga sayaw na usuhan niya ng panahon. Isang pag-iayong itong mga panahon. Kurat sa natupal, dinigod mapapalo. Pamulito na sayaw sa mundo. Okay, Parihas. Sige. Akong kilala, apatunan niya ang bida, kay may andang niya permi kwarta, igala pagsayaw oransa. Ibalong akong kilala, apatunan niya ang bida, kay may andang niya permi kwarta, igala pagsayaw oransa. Nagsusliyaw ang bisita, kay nasayaw ang bida. Iyaano kay pagkantunga, ibalong nagkumparumpa. Nagsusliyaw ang bisita, kay nasayaw ang bida. Iyaano kay pagkantunga, ibalong nagkumparumpa. Dito ang may suna, may babae nga mistisa, nasayaw aning kuratsa, naglulubay-lubay hawak niya. Sikat niya kung nasayaw, hagadaman na tarayaw, nalakat na ni natin panggo, bantay na kay bangin sumimplang. Ito akong tuhang sumaraga, may dalagas na siyadong makurma. Bisa ang iya edad si Pinta, ang diversyon kapingan hintika. Talaga gululu kapilyo, iya-uyab kadamo kinturo. Tumudhan pag kinapingan tika, nilulu kakulok na patay pala. Thank you.
babaeng alisikan, di alisik kay purangting, baga pari-parihohin kanding. Ang sanggay ko mahipit ko, Nodipendandis ko na sa iyo, Richard Gomez ko na bakyo, pagkano bang hiyay? Okay, damo nga salamat at itong sinayawan a menudo o ganiya partner. So,